الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنحتدي لولا أن هدانا الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته So ifagpapatuloy natin ang buhay ng mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nung nakaraan pinaksa natin ang pagtayo ng masjid sa Madina at ang kanilang maging naging tahanan ng kanyang mga pamilya alos ito ay nasa tabi lamang ng masjid especially ang pintuhan ni Aisha radhiyallahu anha pero kung nandoon ang mga pamilya ng Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam, paano sila nakasama ng mahal na Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam na pumasok sa Madina? Ngayong hindi pa natin sila napaksa o natapik, hindi ba? So ganito yan. Nung ang Propeta Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ay maglakbay papuntang Madina at Macca, alam natin, uh, Madina from Makka, iniwan niya alam natin ang kanyang mga anak at si Sauda radiyallahu anha sa tahanan nila. Asawa ng Prophet Salay Salam. And also Aisha. Aisha radiyallahu anha at kanyang kapatid na si Absa, Umurman, ang asawa ni Abdurrahma, Abu Bakar radiyallahu anhu at iba pa na mga pamilya nila ni Abu Bakar especially. So ganito nila nakasama ang mga pamilya nilang ito. Okay? So si Ali, alam natin, may binag- uh, ibinalik siya na doon na mga amana na kay Prophet Salam at mga pagkakautang na ipinagkalob ng Prophet Salay Salam kung bakit nagkautang siya dahil sa kabaitan ng Prophet Salay Salam pinagagamit niya ang pangalan niya bayad lahat malinis na ibalik ang mga amana din na ipinam, uh, bilang amana kay Prophet Salam na ipinabalik niya kay Ari Radiyallahu si Ali ay pagkatapos nung naglakbay na, papunta ng Cuba, inintay, ni, inintay sila doon ng Prophet Salay Sala, inintay siya doon ng Prophet Salay Salam itong si Ali Radiyallahu Anhu. Until makarating siya doon. What about the family ni Abu Bakar and the Prophet Muhammad Salallahu Alaihi Wasallam? Nang matanaw nila ang Madina, yung guide nila sabi natin, umuwi na. Tanaw ng Madina eh, malabo na silang maligaw. And then alam natin, nag-stay muna sila sa Cuba. Pero bago sila pumasok sa Cuba, okay, bago sila pumasok sa Cuba, inutusan ni Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam si Said bin Haritha and Abu Rafi radiyallahu anhuma. Meaning, nagpatawag siya. Nagpatawag ang Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam habang papasok sa Cuba until makapainali makarating sa Cuba at inutos niya itong dalawang ito na sunduhin lahat ang pamilya ng Prophet Sallallahu Salam Wasallam at ni Abu Bakar radiyallahu anhu. So in this situation, pinagprepare sila ng makakain sa kanilang paglalakbay, mga inumin, magagamit. Of course, pati masasakyan nila na mga kamelyo. Okay, kamelyo ang sasakyan nila dito. At binigyan sila ni Abu Bakar radiyallahu anhu 500 dirhams. Malaki lang ito. Bakit sila pinadala ng pera? Dahil ang plano na utos ng Prophet sallallahu walay wasallam, pagdating nila sa maka, pumunta sila kay Kubaid at bumili sila ng kamelyo. Para ano? Masasakyan ng pamilya ng Prophet sallallahu alaihi wasallam, especially mga babae at pamilya ni Abu Bakar radiyallahu anhu. So in this situation, ang dalawang ito, si Said bin Harita and Abu Rafir radiallahu anhu ma, pumunta sila doon sa Maka. At matagumpay silang nakabili ng kamelyo at matagumpay nilang naisama ang mga pamilya ni Abu Bakar radiallahu anhu at mga uh, pamilya, anak na naiiwan ng Prophet sallallahu alaihi si Umukultum at Fatima. Okay, Fatima. Alam natin may asawa na si Sainab dito at hindi na siya sasama dahil sa maka maiwan siya dahil may isawa siya doon sa maka. Okay? Alhamdulillah. So in this situation, ang sinundo na lamang sa pamilya ng Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam ang kanyang asawa si Sauda radhiyallahu anha, Fatima and Ummu Kulthum radhiyallahu anhuma. At of course si Aisha, ang pangalawang magiging asawa din ng Prophet Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. natin may ikhtilaf dito pagkatapos ni Khadija radhiyallahu anhu, ang pangalawang niya si Aisha. Sabi ng iba si Sauda, pat malakas itong si Sauda, then after that, Aisha radiyallahu Radiya anha. At pagkatapos dito, si Murman, na ni Aisha radiyallahu anha, sa ni Abu Bakar radiyallahu anhu, Radiya at iba pang pamilya ni Murman, ay e, na rin. At ganoon din si anak niyang si Abdullah, ang anak ni Abu Bakar radiyallahu anhu. So, isinama na ang lahat ng ito at matagumpay silang nakarating sa Cuba. So, dissertation, nandun silang lahat sa Cuba, sabay-sabay silang pumasok sa Madina. Kaya, ang salaysay natin noon, nakaraan, nagsigsagawa siya ng mga tahanan nito sa tabing masjid because kasama nilang mismong dumating sa siyudad ng Madina ang mga pamilya ni Prophet Salay Salam at ang pamilya ni Abu Bakar Radiyallahu Anhu. At actually, itong si Hapsa ang nasabi ko yata kanina, Asma, Asma. Okay? Anak ni Abu Bakar, hindi Hapsa. Sorry, Asma binti Abu Bakar. Okay? So, asawa nito, alam natin si Asubair. At buntis siya dito, ha? yung paglalakbay na ito. Huli sila. Okay, buntis dito si Asma Binti Abu Bakar Radialaw, Radialaw anak <coughs> so, sila ay naglakbay pagdating sa Cuba, nanganak pa ito. Dito na ito ang unang babae sa mga nag ang nanganak sa Madina. Alam natin, Cuba, this is the boundary ng Madina. At nanganak siya dito, ang, ang uh, uh, pangalan ng bata ay si Abdullah anak ni Zubair, Iman Zubair, Abdullah, Iman Zubair. Napakaganda ng kasaysayan nito, no? So, alhamdulillah. So, ito ang unang ipinanganak sa Madina sa mga manalakbay. at unang kinain nito ah, ang laway ng Propeta Muhammad salalahu alaihi wasallam. Kasama ng datiles na dinurog ng Prophet sallallahu alaihi wasallam sa kanyang bibig. At pagkatapos nitong dinurog, of course may laway ito ng Prophet Muhammad sallallahu at uh, inilagay niya ang ito sa bibig nang batang ito si Abdullah Ibn Zubayr. So, alhamdulillah. Then pagkatapos nun, sama-sama silang pumasok sa Madina. Okay? So meaning, magkakasama na sila ang tanging naiwan na lamang sa Madina uh, sa Makkah ang asawa ni, uh, ang anak ni Prophet Muhammad Salam na si Sainab at mga ibang Muslim na nakakulong, ikinulong sila ng kanilang mga magulang at mga asawang hindi mga Muslim. Hindi sinama ito ng mga kamuslimang nag -hijra. Yung mga babae, babaeng naiwan doon, mga hindi muslim. Okay? Sa mga babae din, meron din na muslim, pero asawa niya lalaki, hindi rin nag because may isawa sa maka, like Sainab, radiyallahu anha, anak ng propeta Muhammad, salallahu alayhi wasalam. Okay? So, alhamdulillah, ang kanilang tahanan sa tabi ng masjid ng propeta Muhammad, salalahu alayhi wasalam. So, now, ang tanong, in this situation, bakit kaya naghijra ang mga Muslim, naglakbay mula Maka at Madina? Alam natin sa ating Sharia, no? Itong paghihijra, hijra, paglalakbay ay isang obligado sa mga Muslim according to our Sharia. Kapag hindi mo nagagampanan ang iyong obligasyon kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, meaning hinahadlangan kayo. Pwedeng pinaparusahan, Pwedeng pinapatay, kaya gipit na gipit kayong magawa ang ibada para kay Allah subhanahu wa ta'ala. So kapag ang ibada ay hindi nagagampanan dahil sa paghadlang ng mga tao, kaaway, sinasaktan either pinapatay o hindi pinagagawa ang sala, especially, ay obligado sa mga muslim ang magidsra. Saan? Sa lugar ng mga kamusliman. Kung mayroon. Sa lugar ng mga kamusliman dahil doon nila magagampanan ang mga tamang ibada kay Allah subhanahu wa ta'ala ng maluwag at may kapanatagan at kapayapaan. Ngayon kung walang Muslim na mapupuntahan o bagamat meron napakalayo, imposibleng marating, andito ka sa Pilipinas, so napakahirap mo, ang Muslim malimbawa wala sa Pilipinas. Okay? Malimbawa lang, ang Muslim na sa Saudi pa, ay napakahirap makarating doon. Saan ka pwedeng pumunta ngayon? Okay? O law, sabihin natin, sa Mindanao na lang, may mga Muslim. Eh, pero hindi mo rin kayang pumunta roon. Saan ka pupunta ngayon? Pupunta ka doon sa isang lugar ng mga hindi mananampalataya na kung saan ay magagampanan mo ang iyong obligasyon. Kung magagampanan mo, maaari kang maglakbay doon tulad sa Abyssinia. Ang mga Muslim, alam natin, Abyssinia hindi an Islamic country. Pero dahil sa nagagampanan nila ang Ibada, pinayagan silang mag doon ng Prophet Muhammad sa Laisra. Meaning, pwede kang mag sa mga non-Islamic country kung maluwag mong magagampanan ng iyong ibada. Pero kung hindi pa rin, nararapat talaga ay sa mga Muslim ka magpupunta at gumawa ng paraan sa habot na makakaya upang makarating sa mga kamusliman. Kung ngayon, kung wala tayong kakayan talaga makapunta roon, maging mapagtimpi. At kailangan natin ngayon ang sabar, takot, especially ang kaalaman. Kahit na kasi maluwag ang iyong sitwasyon, like sa Pilipinas, nagagampanan natin ang ating obligasyon na malaya, nakakapagdaawa pa nga tayo eh. ba? Diba? Lahat ng ibada, nagagawa natin lantad. Pero kahit na ito ay nagagampanan natin, ah, wala tayo sa Islamic country, okay, hindi na, hindi na tayo dapat mag hindi na obligado, Recomenda na lamang ang istra. Rekomenda na lamang. Okay, hindi na obligatory. So kahit na tayo ay nasa maluwag na kalagayan, kailangan pa rin natin ng takot at sabar. Bakit? Ay napakaraming beer house sa Pilipinas. ba? Diba? Napakaraming alak. Napakaraming droga. Napakaraming sigarilyo. So in this situation, maraming haram. Kaya kung wala ka sabar, kahit may konting kaalaman ka takot, minsan ay talagang madadagit at madadagit ka nila. That's why kailangan mo talagang pagtitimpi. At of course, kailangan mo ng knowledge para magkaroon ka ng takot. Kaya kung dito ka sa Pilipinas, kahit maluwag ka, kailangan mo pa rin ito. Kahit kung wala ka nito, madali sa atin ang magkasala. Walang sabar, walang takot dahil walang knowledge, madaling magkasala at madaling maudyukan ng mga hindi mananampalataya. Kaya makikita nyo dito, yung mga Muslim na kapus sa kaalaman, hindi natin maitatago na may maraming gumagawa ng gawaing masama. Dahil yan ay kasakakulangan ng kaalaman at nagkulang sa takot. Kaya Allah subhanahu ta'ala, hindi na natin dapat bagatin kung anong nagagawa nila. Okay? Alam naman natin yon, Alam na, alam na din ng Allah ta'ala. Hindi natin kailangan bagitin yon. But hindi natin siyempre mapeperfect kong tao. But ito ang dahilan kung bakit sila nakagawa ng mga mali, mga lihis. Kahit na masasaklap na kasalanan, ah, malalaki talaga, nakarmaldo na kasalanan because of lack of knowledge. Nandito tayo sa Pilipinas, hindi naman Islamic country to. Natural yon, na? Ang mga haram, mga talagang malalaswa, Talagang iba-iba. Kailangan mo talaga magkaroon ng knowledge para magkatakot at magkaroon tayo ng matinding pagtitimpi. Para hindi tayo magkaroon, mag, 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 mag hindi ka makainom ng alak, hindi ka makabili ng mariwana, hindi ka makabili ng shabu o magtulak ng shabu. Hindi mo gagawin yan. Hindi ka pupunta ng beer house. Hindi mo gagawin. Dahil malakas ang iyong pagtitimpi at malakas ang iyong takot. Because of knowledge. Okay? So kung ito ay nagagampanan natin ng ibada, kailangan natin to. Kung hindi natin nagagampanan ng ibada, tulad ng Prophet Salah, mga sahaba, obligado sa kanila ang mag-isra. Ganon din sa atin. Saan? Sa Islamic country. Kung wala talaga, walang kakayaan. Kahit meron, hindi pwedeng marating dahil sa situasyon uh, sitwasyon natin, kahirapan, sa mga lugar na kung saan malaya natin magagawa ang ating mga ibada, obligado tayong mag-isra doon. At kung magagampanan natin ang mga ibada, ito ay hindi na obligado. Rekomenda ang tawag na magisra ka sa Islamic country o mga kamusliman because alam natin si Abu Dhar al-Ghifari, Radiallahu an, Si Abu Dar al ghifari Radel Anat, at mga iba pa, yung mga nag-embrace na sa labas ng Maka, sila ay nagagampanan nila na maluwag ang kanilang mga ibada. That's why hindi obligado sa kanila ang mag sa Madina. Actually, si Abu Dar al ghifari alam natin, pagdating sa Madina, talagang iniisip ng mga sahaba at ang Prophet Salislam, kaaway ito eh, dahil ang daming kalabog sa papalapit ng papalapit sa Madina at tumaaligabog ang kanilang uh, pinanggagalingan. Iniisip nila, mga kaaway ito, inatake eh, sila. Hindi eh. Ngayon pala si Abu Dar al-Gifari ito at ang mga nag-embrace sa pahintulot ng Subhanahu wa Ta'ala, pa pala siya doon sa lugar nila, ang daming nag-embrace. That's why siya Abu al-Ghifari radhiyallahu an, malaya niya nang gawin ang ibadat, nakakapagdawa pa. Ganun din sa Pilipinas, 'di ba? Nakakapagdawa tayo, malaya natin nagagawa ang ibadat. So hindi natin kailangan mag-travel o mag sa mga Islamic country o mga kamusliman bilang obligado. But orito ay rekomendo, recommenda meaning mas mainam na gawin kung gustong gawin. Okay? Ganun din ang mga Abisinya, yung mga Muslim doon, hindi na silang obligado mag pa sa Madina. Bakit? Eh malaya din nilang nagagampanan doon sa Abisinya ang kanilang mga tungkulin. That's why hindi rin obligado sa kanila ang hijra sa Madina. Alhamdulillah. So now, ang mangyayari ngayon sa pag-hijra ng Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam, alam niya ito eh. Doon tanggap yan ng revelasyon eh. Okay? Tumatanggap ng revelasyon. Meaning, kahit hindi ito sinasabi ni Jibril Salam from Allah subhanahu wa ta'ala, yung puso ng Prophet sallallahu alayhi wa tumatanggap yan ng mga revelasyon. kung ano yung pumapasok sa puso niya, ito ay nanggagaling kay Allah subhanahu wa ta'ala. At kapag may pumasok sa puso niya, na ito ay hindi silang ayunan ng Allah subhanahu wa ta'ala, mayroong taong lalabas at lalabas para sabihin sa kanya ito ang tama. Like for example, Limbadar. Gusto niya magpwesto rito, yun ang naisip niya. So dahil ayaw ng Allah subhanahu wa ta'ala, gumamit siya ng isang tao sa mga sahaba at sinabi niya, Rasulullah, mas mainam siguro dito sa itatabing balon. Diba? Yun. Yun ang tulong ng Allah subhanahu wa ta'ala. Pero kapag hindi na gumamit ang Allah subhanahu wa ta'ala ng iba pang mga tao bilang instrumento para ang Prophet Salay Salam turuan sa so mga mga bagay na hindi naman batas. Hindi naman batas. Mga sitwasyon lang na ganito. Mga idea lamang. So, ito ay approving ng Allah subhanahu wa ta'ala na ito ay pinapahintulot niya. Magiging pag asawa Magiging pag asawa kapag nagustuhan niya ng Prophet Salay Salam ang Allah subhanahu wa ta'ala ay tinutulungan niya ito na madama niya sa kanyang puso like a revelation. Kahit wala sinabi si Jibril ay salam promala sa mano wa ta'ala, this is a kind of revelation na kapag gusto niyang babaeng ito, ay aasawahin niya by the will sa pala sa Like, ay share rin nila na, nine years old, oh. Ah, marami ang kumukos dito. Bakit? Inasawa ng ang Prophet sa salam. Hindi nag-aasawa ang Prophet sa salam dahil na hindi pumapasok sa dibdib niya as a guidance or revelation kay sa wa So inasawa niya si Aisha radilawan ha dahil unang-una ito rin ay utos ng Allah Subhanahu wa Ta'ala na pumapasok sa kanyang dibdib na kailangan niyang asawain si Aisha Radila ha dahil may wisdom. Alam niyo ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. So that's why ang Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam dito naisip niya rin na ang mga Qurais ito ay number one sa kalakalan. At ito ay dumadaan sa Madina. Kaya nga kilala nila, uh, akilala ang mga Quraysh sa Madina eh. Dahil sa mga nangangalakal eh. In this situation, iniisip ng Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam, hindi lang sila ituturing ng mga kaaway ng mga Quraysh, kundi ituturing din ito na gipitin sila pagdating sa kalakal. Pahihirapan ang mga tao sa Madina, wala ng kalakal na darating mura sa mga uh, maka, mga nananahan sa maka na kung saan na doon ay uh, dumadaan para magbigay ng mga kalakal o magbenta ng kalakal. In this situation, hindi na. Hindi na dahil ituturing ng kaaway ito at hindi talaga sila bibigyan ng kalakal. So problema ito. So in this situation, ang Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam kailangan niya magtayo ng doon sa Madina upang maging pamantayan doon sa Madina upang pausbungin ang pamayanang ito, ang lusod na ito, gawing magaan ang sitwasyon ng tao, ilalayo sila sa kahirapan ang mga tao, bigyan silang kaluwagan sa kanilang pamumuhay, nag-isip ang Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam kung anong gagawin. Ito'y sabi natin. Walang revelasyon na sinasabi ni Jibril na ganito. Pero naisip ng Prophet Alaihi Salam sa kanyang puso, this is a kind of revelation dahil hindi ito inaldangan ng Allah subhanahu wa ta'ala ang kanyang plano, ang kanyang iniisip. This is a kind of revelation. Ano ang iniisip ng Prophet Muhammad salallahu Alaihi Wasallam? salam? Unang-una, pagkatapos niyang mag-build ng masjid at kanyang pamilya, nasettle na ang lahat. Okay? Unang-una, naisip niya ang mga sahaba bukod sa problema sa mga mga taong nangangalakal sa Makkah, itong mga sahaba, alam natin, persahan silang umalis sa Makkah nang walang dalang kayamanan, walang salapi, kundi talagang sila ay naglakbay, nag-idsra dahil misan talagang patagulang lahat. Almost silang umalis doon, madalang lang ang hindi, patago silang lahat, hindi nila nadalang kayamanan nila kahit meron sila. So naiwan doon sa Makkah. In this situation, alam ng Prophet Salam, na sila ay walang wala. Anong dapat gawin ng Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam? So ginawa ng Prophet Muhammad uh, Sallallahu Alaihi Wasallam na gawin niyang magkakapatiran ang mga ansar at muhajirun. Dahil ang mga muhajirun, ang uh, mga ansar sa Madina, ang mga taga-tulong sa mga manlalakbay, almost may kakayanan nito at mayayaman. In this situation, kapag ginawa magkapatiran ng Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam at magbibigay siyang talumpati bago niya gawin ito, at para maintindihan ng mga ansar ang dapat gawin at mga muhajirun, malalayo ang mga muhajirun o mga tao sa maka na malayo sila sa kahirapan. Maging maluwag din ang kanilang sitwasyon because mayroon silang kapatiran bawat isa doon sa Madina. So yan ang ginawa ng Prophet Muhammad Salalahu alayhi wasallam. At alam din naman ng mga ansar na walang-wala ang mga muhajirun dahil sa sitwasyong ginawa nilang paglalakbay. Kaya ang Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam bago niya ginawa ang pagkakapatiran siya muna ay nagsal nagsalita. Nagsalita muna ang Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabi niya, inuutos ko sa inyo. Ah, inuutos ko sa inyo. Ito. Eh kung ito ay magiging mali, tiyak na mababagsakan siya ng revelasyon. Sa tulong ng Subantala, dahil alam natin, ang Prophet Salay Salam ay ginagabayan ito ng Prophet ng Alasubantala kapag mayroong di tama ay agad siyang sasabihan ng alas bantala by way of Jibril alayhi salam. Okay, kung natanda natin, Ya ayuhan nabiyo, lima tuharim mo maahalal lahulak. O sugo. Bakit no, propeta o sugo, bakit mo pinagbabawal ang pinahihintulot ng Allah? Di ba? Dahil mabahuraw siya. Sabi ni Absat uh, Aisha, napagkutsabaan dahil sa selos. Doon kay Sinab, sinabi lang mabahong kinain niya. Sabi niya, hindi na kain, kailanman. Uh, hindi uh, sabi niya. O di ba? So sinabihan siya ng alas bantala, bakit niya pinagbabawal ang ng alas bantala? Ayun ang ibig natin sabihin. Talagang gwardyado siya kay Allah subhanahu wa ta'ala kapag mayroon siyang idea o iniisip o gustong gawin na ito ay hindi gusto ng Allah subhanahu wa ta'ala. Talagang gwardyado siya kay Allah subhanahu wa ta'ala. Ibe na idea lamang. So hindi siya pinababayan Al ng alas magkamali. Okay, bagamat ito hindi naman kasalanan, pero ayaw talaga na magkamali ng subhanahu wa ta'ala. Nikita please, ang mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So sabi niya, Inuutos ko sa inyo bilang sugo ng Allah subhanahu wa ta'ala Narespetuhin na respetuhin ninyo, Ayan, ha? respetuhin ninyo ang bawat isa kung sakaling bigyan ko kayo ng bawat isang partner o kapatiran. Ihinuutos ko sa inyong respetuhin ninyo ang bawat isa. Magmahalan, magtulungan, at maging mabuti at mabait kayo sa bawat isa. Huwag ninyong kamuihan ang bawat isa sa inyo. Huwag magtanim ng galit at magplano ng bawat isa sa inyo, sabi ng Prophet Muhammad Wasallam, ang mga Muslim ay magkakapatid. Hindi niya gagawin ang masama gaya ng ayaw niya sa kanyang sarili na gawin ang masama sa kanya. Hindi niya isusuko ang kanyang kapatid o ipagkakalulo sa mga kaaway. Ito ay hindi niya rin iiwanan sa isang labanan kundi ito ay kanyang dedepensahan at poprotektahan maging sa anumang sitwasyon maging sa pangangailangan. Ang sino man tumulong sa kanyang kapatid, sa sa kanyang pan kapatid, sa panahong ito ay nagigipit at nangangailangan, tutulungan kayo ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa inu, sa, inu, sa anumang inyong pangangailangan din. Ang sino mang hindi niya iniwan ang kanyang kapatid, tulungan at depensaan ito sa araw ng paghuhukom. Kayo naman ang tutulungan at didepensahan ng Allah subhanahu wa ta'ala laban sa kanyang kaparusaan at walang makakatulong sa araw na yaon maliban ang Panginoong Allah subhanahu wa ta'ala. Ang sino mang magtago ng mali ng Muslim, ah, may, may rules ito, okay? Ang sino mang magtago sa mali ng Muslim ay itatago rin ng Allah subhanahu wa ta'ala ang inyong kamalian sa araw ng paghukom o sa kabilang bu buhay. Maging mahabagin kayo maawain kayo sa bawat isa. Pagkatapos nito ay sinumulan ng sugo ng Prophet Muhammad Sallallahu na bigyang partner ang muhajirun mula sa mga ansar. At ito ginawa ito sa bahay ni Anas bin Malik radiyallahu an ang pagkakapatiran o pagpapartner. Okay? So, bigyan natin ang mga pa, ibigay natin ang pangalan na naging partner ng mga muhajirun o ansar, mga ilan. Ang Prophet Sallallahu Alaihi hindi Ansar ang kanyang partner. Ah, sino partner ni Prophet Sallallahu Ali radiyallahu an. Pareho silang maka. Kaya pinipilit ng mga Shia na dapat itong mamuno pagkatapos ng Prophet Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Okay? Now, Hamza. Sino ang partner ni Hamza? Said bin Haritha. Abu Bakar, Karija bin Said radiyallahu an huma. Okay. Umar Mulkatab radiyallahu an. Itban, Iban, Malik. So according to the report din, itong alam natin si Ja'far na sa Abyssinia. Binigyan daw siya ng partner din ng Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam si Mu'ad bin Jabal. Okay? According to uh, Ibn Isham rahimahullah, nandoon sa Abyssinia ngayon si uh, Ja'far at ang kanyang partner na binigyan ng Prophet sallallahu alaihi wasallam bin Jabal. Abu Ubaidah Saad bin Mu'ad. Abdurrahman bin Auf, may ito, maganda maging istorya ng mga ito, yung dalawang to. Abdurrahman bin Auf, Saad bin Arabi. Okay? Ano ang nag-istorya ng dalawang ito? Ang naging istorya kasi ng dalawang ito, itong si Saad, Sa bin Arabi, mayaman to. Dalawang asawa, napakayaman, maraming lupa. Noong matapos na ang pagkakapatiran, inopera niya si Abdurrahman. Okay? Bin Auf, radilawan. Sabi niya, Abdurrahman, marami akong kayamanan, marami akong lupa at may dalawang asawa. Dahil sa su utos ng Prophet Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sa sugo ng alas bantala, magmahalan, maawain, at tulungan, Ah, siguro ang niyo sinabi ng Prophet Chalichal tutulungan sa kabilang buhay ng Allah SWT ang mga tumutulong sa mga kapatid nila lalo sa pangangilangan o sa panong nagigipit sila sabi niya kung gugustuhin mo hati tayo sa aking kayamanan dahil tayo partner eh ha? hati tayo Pati yung lupa, hati rin tayo. Hati tayo lahat. Yung asawa ko dalawa, divorce kong isa, ibigay ko sa iyo. Allahu Akbar. So sabi ni Abdurrahman, hindi sabi niya, pagpalain at biyayaan ka ng Allah subhanahu wa ta'ala sa anong mayroon ka man, ituro mo na lamang ang palengki sa akin. Ay, si Abdurrahman bin Auf, radilawan, magaling mag-business ito. Kaya nung ituro ang palengki sa kanya, ha, ito ay umangat, especially, nung magtayo pa ng palengki ang Prophet Muhammad s.a.w. dito, magtatayo siya, ay umangat ng umangat ito at yumaman din ito. Okay? So napakaganda ng kasaysayan nila. So ganun din si Subayir ibn Awam, si Salam bin Salama. Okay? Bin Wakas. All became brothers in faith. Ang mga ito. Also, like for example, Subayir, Abdullah bin Mas'ud, Osman bin Afan, Aus bin Thabit, Al-Mundir, Al-Majari, Talha bin Ibaidul, Ibaidullah, ka bin Malik ang partner, Said ibn Said, Uban, Ubay bin Kab, Musabi iban Umair, Abu Ayyub, Abu Hudayba bin Utsba, ang kanya naman ay Abad bin Bishr. Amar ah, Hudayba bin Al-Yaman, ang kanyang partner, all became brothers in faith. Also, si Ammar mayro pang isa sinasabi na si Tabit bin Kais bin Shams. Also, Abu Dar, uh, Abu Dar Barir bin Junada al-Mundir bin Amir ang kanyang partner Hatib bin Abu Balta Uwaim bin Saida ma, ma, may, may revelation din to si Hatib Ibn Abu Balta ha? may revelation to sa Quran chapter 16 suratul Mumtahana okay ang un unang versikulo mismo Salman ang kanya ay Abu Adarda Bilal siya kanya naman Abu Ruwayha all these became brothers in faith and the rest so meaning talagang ginawa sila magkakapatira ng Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam at ito naman na talaga ay nagtulungan talaga nagtulungan bakit natin napatunayan ang lahat ng ito ay nagtulungan? Can you imagine ang mga ansar na ito? Ha, mayayaman nga ito. Ha? Sabi ko sa inyo, mayroon silang eh. Nagpunta sila sa sugo ng Allah subhanahu wa ta'ala. Nagpunta sila kay Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa Anong sabi nila? O Rasulullah, kami ay may mga kalupaan at pananim. Gusto naming ipamahagi sa aming mga bawat partner ang kalahati. Lawak para? Oh, kita nyo? Gusto namin ni pamahagi. Meaning kalating tanim, kalating lupa sa kanila la. Kanila na 'yon. hati hati, ating kapatid, magkakaparte, magkakapatid. Silang guni nila kay Prophet sallallahu alaihi wasallam. Sabi ng Prophet sallallahu alaihi wasallam, ayoko naman ng ganyan. Ayoko naman ng ilagay kayo sa kapa, uh, pabigat na masyadong sitwasyon. Hindi ganoon. Ganito ang gawin natin, sabi ng Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, gawin ninyo silang magbungkal, magtanim ng inyong lupaan. Kayo ang gagastos, kayo ang maggagamit ng puhunan. Habi ng Prophet Salah, at sila ang magtatrabaho. At pagkatapos, pag kayo ay umani, lahat ng nagastos nyo, kunin nyo, at lahat ng kita, maghati kayo. So, yun ang utos ng Prophet Salah. Yung kanilang mga ginamit na punan, kunin muna, lahat ng tinubo, kinita, hati sila. Sabi ng Prophet Salah. Maganda nga naman, hindi na pinsala itong masyado ang mga ansar, di ba? O, oh, di ba? Kaysa naman pamimigay na lang ng ganun. So, naman ng Prophet Muhammad salay Salam yung mga ganun sitwasyon. Pero, alam naman natin sa Islam, kung talagang gusto naman talaga, willing yung mga kapatid na ganyan, wala naman masama dyan, mainam yan. Batang ang Prophet salay Salam, ayaw niyang ipabigay ang pabigat o iatang sa kanilang likuran ang masyadong mabigat na sitwasyon. At sumang-ayon naman, dahil ito yung desisyon ng Prophet Muhammad Salahid Salam, ay sumang-ayon ang mga ansar na silang magbungkal ang mga muhajirun, magtanim, At pagkatapos, tulungan naman sila at pagkatapos lahat ng kita ay maghahati sila. Ating kapatid, ha? at misa pinahihigat pa nga ng mga ansar yung kita nila, masigit pa yung mga muhajirun. In this situation, binagsakan sila ng aya ng Allah subhanahu wa ta'ala in Quran, in chapter 59, verse 9. Bismillah rahman rahim Walladina tabawwa'u dara wal-imana min yuhibbuna man hajara ilaihim wa la yajiduna fi sudurihim wa la yajiduna fi sudurihim hajat haja or hajatan haja stop mimma utu wa yu'tiruna ala anfusihim walau kana bihim qasamatu wa man yukashihu nafsihi fa ulaika humul muflihun Anong sabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala at gayon din para sa kanila na nakapirmi sa tahanan Ansar, tinukoy dito na nagsiyakap sa pananampalataya bago pa ang kanilang pagdating doon para sa panunuluyan, bago pa magda, bago mag bago uh, mag-embrace ito, bago dumating ang mga Muhajir sa matina, ay nag-embrace muna of course ang mga Ansar. Okay lang mga mag-embrace ng mga, mag mga mansar, nando sa Madina at dumating ng mga muhajeron at minahal nila yaong mga nagsalikas sa kanila. Minahal nila ang mga muhajeron, meaning at sila ay walang panibugho sa kanilang puso sa anumang binibigay sa kanila sa mga muhajeron mula alimbawa mga labi ng mga digmaan, allowance, malaki ang allowance ng mga naunang nag-embrace na mga, uh, na nage na mga muhajeron, Wala silang inggit, hindi naninibugo. Sabi ng Allah subhanahu bagkus sila ay nagbibigay ng higit na pagkiling kaysa sa mga kanilang sarili. Ha? Higit nilang minahal. Higit nilang binibigyan. Ito'y sabi ko nila, higit nilang binibigyan ang mga muhajirun nito mga ansar kaysa sa kanilang sarili. Higit nilang minahal ang mga muhajirun higit sa kanilang mga sarili. At matapos niyon ay ang alas ba'na wa ta'ala ay nagfatuloy pagkatapos niyon sabi ng alas ba'na wa ta'ala ang sino mang ligtas mula sa kanyang sariling karamutan, sila ang magtatagumpay. Sabi ng Allah, subhanahu wa ta'ala, wa may yukas yuhanap sihi, faulay Dalawang beses na banggit din yan. Chapter 59, verse 9. Anong chapter isa? Chapter 64, verse 16. Diba? Fattakullaha mas tata'atum. Mas mauwati wamfiku kay rali ang pusikum. Wamayu ka syuha humul muflihun. Two verse. So alam natin ng Quran, kapag inulit ng Allah subhanahu wa ta'ala ang aya, like Musa, napakaraming ulit-ulit. Adam, napakaraming ulit-ulit. Sa Quran, bakit pa ulit-ulit? What's the benefits? Para bigyan niyang diin. E emphasis niya. Ang revelasyong ito ay bigyan niyang diin. Ha? Dinidiinan niya na ito ay tiyak na tiyak, tunay na tunay, na kapag ikaw ay hindi maramot, ikaw ay magtatagumpay. Ngunit kapag ikaw ay maramot, alam naman natin, hindi kinalulugdan ng Allah subhanahu wa ta'ala ang mga mararamot. Ha? Kaya naman, iwasan din natin ang masyadong maging maramot. Dahil alam natin, especially no, nung tayong mga balik Islam, noong hindi pa tayo Muslim, ha? yung mga balik Islam, talagang pag may pista, Pasko, New Year, ay kahit anong okasyon, kahit bumili lang ng paputok, kahit sira lang ang pera, gagastos at gagastos siya. Pero sana pagdating na pag-Muslim natin, higit natin gagawin ang mga paggugol sa landas na Allah wa ta'ala. Hindi yung pagbalik Islam natin, by the sa plus at saka tayo, tayo magiging maramot. Alam niyo bang sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala? Sa una palang chapter ng Humasa, 1-2, Wailillikulli humasa til lumasa. Allah jama'a wa addada. O Allah di jama'a, ama, jama'a, malan. Malan, what's malan? Jama'a malan. Malaw, pag binasay, malaw wa addada. Malaw wa addada. But malan or malunis, well, jama'a, nag-iipon. Nag-iipon silang kayamanan at at binibilang nila. Ano sabi ng Subhanahu wa Ta'ala? Wailul likulli tilhumasa, wailul likulli humasa lumaza. Kasawin sa mga manlilibak, naninirampuri, puri at nagbi nag iipon ng kayamanan at binibilang. Oh, ba, dadami ba kayamanan mo kung namimigay ka? Ay, ibig sabihin nagiging maramot kaya nagiging marami sa Ano sabi ng Subhanahu wa Ta'ala? Kasawian sa iyo. Kapigatian sa iyo. Ayaw lang al ng Allah maramot eh. Kaya wag nating ugaliin maging maramot. Okay? Lalo na tubig lamang, asin lamang, subhanallah, hindi natin maipagkaloob sa mga tao. Wag. Ha? Kaya sabi ko, no, binabalik ko, nung ako'y kristyano, ha? Ando nila, at ginabayan tayo ng sumantala, pista. Tatlong araw akong gumugugol ng salapi. Biyernes, Sabado, Linggo. Tapos bibili pa ng baboy, kakatayin, ha? Katatrabaho, iluluto, papakain. Magpapainom pa ng alak. Aba kung kukwentan mo, yung jismil mo, hindi po pwede ron. Pero na mag-Muslim na, kapag tayo nag-Muslim na, Patapos may hihingin, di mabigyan. Samantalang balikan natin yun, ha? daming pera ginugugol natin, wag. Lalo tayo dapat magbigay ng salapi o anuman makakaya na natin sa mga kapatid natin sa pananampalataya. na nakakailangan. kailangan. Kahit ano, kung ano kayo makakaya natin, may bigay natin. Alam doon natin, tingnan niyo yung Prophet Salay Salam, walang wala siya. Tapos sabi niya, sige, gamitin mo yung pangalan ko, mag-utang ka, sabihin mo. Ako, na Papa ko. ako magbabayan. O kita nyo. At sasabihin pa ng Prophet Salam, oh, naibigay ko na ba ang yung kaluguran? Meaning, naging masaya ka na ba? sabi mo kung kulang, tadagdagan natin. Allahu Akbar. Bakit? Wa may yukas yung hanap si Hiva, ulay ka humulmuflihon. Ang sino mang ilayo mo, ang karamutan mo sa iyong sarili, two times taaya, magtatagumpay ka. Sabi ng Allah Subhana wa ta'ala. Alhamdulillah. So, napakahalaga ang maging mapagbigay tayo for the sake of Allah Subhana wa ta'ala. Okay. Matalo, matapos nito ang pagpaplano ng mga magkakapatiran para sa mga kakapatiran muhajir o natansar Muli ay nagplano naman uh, sa bata, batas naman na sa Medina. Batas. Uh, batas na ito. Meaning may konektado na ito sa pananampalatayang Islam. Para sa kabubuti ito ng bawat isa, mga hindi mga nanampalatay uh, at mga Hudyo. Okay? Alhamdulillah. So meaning, kasama sa plano ng Prophet sa Allah Islam dito, by the will sa Allah Subhanahu Wa Ta'ala, kung paano mapahangat ang kabuhay sa Madina, paano ito aasenso, uh, paano ito magiging uh, malago maging mayabong ang pamayan to o lungsod na ito. Of course, unang-una nagdua ang Prophet Muhammad sa lay salam kay Al-Samantala na gawin niyang mabiyaya ang Madina. Okay? Alhamdulillah. So in this situation, ginawa ng Prophet Salay Salam, una, nagtayo siya ng palengke. May palengke doon. Ang mga Hudyo meron sila. Pero nagtayo siya ng palengke ang Prophet Muhammad Salay Salam, then make dua ito Allah subhanahu wa ta'ala. Napangalagaan niyang palengking ito, ilayo ang mga mandaraya, ilayo ang mga nagahalo na sira sa mga mabubuting paninda, at unti-unti ang batas sa pagpangangalakal ay binaba ng Allah subhanahu wa ta'ala. At alam niyo ba ang palengking sa Madina? By the will sa Allah subhanahu wa ta'ala, tumaub lahat ng palengking doon. At sa mga labas ng Madina, yung mga palengking alam niyo tumaub dito. Napataub ng Prophet Muhammad SAW by the will sa Allah subhanahu wa ta'ala. Itong palengking to, tumaub ang mga karating palengke na itinayo ng Prophet sallallahu sallam. That's why, umusbong ang palengis sa Madina, umusbong ang pamumuhay ng mga Muslim doon sa Madina. Hindi niya na kailangan ng mga kalakal na Quraysh. Galing, no? Ang galing na mahal ng Prophet sallallahu because siya yeah, ay ginagayad ng Allah subhana wa ta'ala. Ay, hindi niya na kaya nakakatakutan ngayon ang kalakal ng mga Quraysh sa kanila na yun. Alhamdulillah. So, alam natin dito may musrik, may mga kudyo doon sa ah... Uh, Madina. Kaya ang sugo ay gumawa naman ng batas patungkol sa mga Muslim, Mushrik, at mga Hudyo. Okay, Aglul Kitab yung mga Hudyo. Kasama dyan ang Hudyo sa Aglul Kitab. Sabi ng Prophet Muhammad SAW, Bismillahirrahmanirrahim, this is batas. Pansamantala lang to. Abang hindi pa Muslim lahat doon sa Madina. Sinabi niya, lahat ng nananahanan dito sa pamayanan ng Madina ay hindi pipilitin sa relihiyon ng Islam. Kaya malaya kayong gawin ang inyong ritual na pagsamba ang bawat isa sa inyo. Walang pakialaman. Gawin niyo sa inyo, gagawin namin sa amin, la ikrahapid din. Walang sapilitan sa sa reliyon, sabi ng Prophet Salam. Okay, pasamantala ito ha. Pasamantala ang batas ito sa Madina. Kami ay hindi makikialam sa inyo hanggat kayo lang ang nagpapatayan at naglalaban. Sabi ng Prophet sali Salam, at kayo rin ay hindi makikialam sa amin kung kabilang ang mayroong problema. Sabi ng Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam, kapag ang problema ninyo ay umabot sa puntong pagpatay sa inyo, asikasuhin niyo ang problema ninyo. Ay, hindi sa kimang Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam, pagdating niya ba doon, magbabag parang nagbobos-bos siya, hindi niya ginawa 'yun. Pinagyan niya sila, binigyan niya yung kalayaan nila, binigyan niya pa rin sa kanila. Okay, ang Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam dito para sa Muslim siya. Sila hindi niya ginawang itinratong sasakupin niya ang mga taong ito. Hindi siya ganon. Hindi siya ganun siya. Sabi niya, kung umabot sa pagpuntong pagpapatayan ang nangyari sa inyo, aregluhin niyo. Ayusin niyo, hindi yung dalhin niyo sa akin, aregluhin ko. Hindi ganoon na Prophet Muhammad. Salay salam. Maliban kung ang amin ang inyong ginawaran ng kamatayan, pumunta kayo sa amin at ayusin natin. Ang bait pa rin ng Prophet Salay salam. Hindi niya salabi, papatayin namin kayo. Hindi. Pumunta kayo sa amin at pilitin nating ayusin. Sabi ng Prophet Muhammad, salalahu alay wasalam. Ayon ito sa batas ng Allah subhanahu wa ta'ala ang masusunod. Siyempre, ganun na yun. Sa Muslim na yun eh. Batas na lang Allah subhanahu ang masusunod. Okay? Mga lakal kayo. Yan, may palaing kitin mga kutyo eh. Mga lakal kayo at kami mga ngalakal. Ah, Sabi ng Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam. sallam. na natin sama-sama ang lupa na Madina. Okay? Proteksyon na natin sa mga taong gustong sumalakay. Gustong sakupin. Gusto tayo pabayaran tax. pagtulong tulung tayo na ipaglaban natin ang pamayanang ito. Okay? At kung sumalakay so man ang kurais, ang nais tumulong ay tumulong, ngunit hindi ko kayo inuobligahan. Musrik, hindi ako nagpapaobligan na tumulong kay sa amin. Ngunit ang mga Hudyo, hindi ako nagpapaobligan, ngunit tumulong kayo ng mga salapi. Salapi ang sa inyong itutulong sa amin. Okay? At hindi maaaring lumabas ng Madina ang bawat isa sa inyo nang hindi kayo nagpaalam sa akin. Bakit? Eh baka trader rin sila eh. Yun ang motibo naman dito ng Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam. Hindi siya nagbobos. Pinangangalagaan niya lang yung mga Muslim na baka sila ay magtaksil at pumunta sa Kurais at tumulong sa Kurais at pasukin ang Madina at pagpapatay ng mga Muslim. Abay, ayaw niya ng Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam. Matatwal, nangyari na ito. Ang pagkakalulong ito, in battle of Kandak, nangyari talaga ito. Kaya nga, ayaw ng Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam na may mawawala sa Madina o lalabas o mananirahan ka na sa ibang lugar na hindi ka nababalik na hindi ka nagpaalam. Kailan magpaalam ka para alam niya na ikaw ay hindi na babalik doon at ikaw ay nanirahan na sa ibang lugar. Iniiwasan niya magtaksil, magkaroon ng pagkakalulo sa, sa, sa sitwasyong ito. Kailangan magpaalam kung siya ay gusto lang umalis sa Madina o ayaw niyang man manira sa Madina. Kung maniniraan siya, malaya siya sa kanyang gusto, sa kanilang panalampalataya, sa kanilang mga tradisyon, malaya sila. Kung magmu-Muslim sila, sabi ng Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam, kung magmumuslim kayo, wala kayong dapat ipangamba sa mga muslim, ligtas ang inyong ari-arian, dugo at buhay. Sabi ng Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam. Okay? Ang sino namang kapwa muslim ang pumatay? ng kanyang kapwa muslim ang hatol ay kamatayan para sa kanya ayon sa batas ng Allah subhanahu wa ta'ala parehas kung ito ay hihilingin ng kanyang may karapatan na pamilya o kaya naman sila humingi na lamang ng blood money o kaya ay magpatawad ayon sa kanilang kagustuhan ito ay tatanggapin ng Allah subhanahu wa ta'ala dahil tatlong batas sa pagpinatay mo sinasadya ang isang muslim Sinasadya, sinasadya, hindi yung hindi sinasadya. Kasi kapag hindi sinasadya, hindi pwedeng patawan ng kamatayan. Blood money lang o pagpapatawan. Kung sinasadya, maaaring hilingin ng pamilya na patkamatayan din. Kung ayaw naman, blood money. Kung ayaw naman, pagpapatawad. It's enough. Kung anong gusto nila ay masusunod. Alhamdulillah. So, sabi din ng Prophet Salay Salam, sa Madina, hindi dapat kopkopin ang mga kriminal. Hindi kayo pwedeng kumukop ng mga kriminal at huwag bigyang tulong ang sinumang kriminal. Ang sinumang magbigay ng proteksyon sa mga kriminal, pag sinabi kriminal, pumatay ito. Ha? Mananatili ang galit sa kanya ng Allah subhanahu wa ta'ala hanggang sa dumating ang araw ng paghukom. So huwag niyong kukup-kupin. Ni tutulong, huwag kayong tutulong sa kanila. Okay? Kundi magagalit ang Allah subhanahu wa ta'ala. Ang sino mang magkaroon ng hidwaan patungkol sa alituntuning ito, sabi niya sa mga tao, lahat na, general, pumunta kayo sa akin at gagawin nating malinaw ang lahat ng bagay kung hindi nyo nauunawaan. At sinabi din ng sugo na si Prophet s.a.w., kapag ang kurais, ito sinasabi ko kanina, kapag ang kurais ha? ay sumalakay o kami ang naging kaaway, kami lang ang naging kaaway. Sabi ng Prophet s.a.w., mayroong kaming hidwaan, halimbawa, labanan, wag na wag na kayong tutulong. Kami lang. Sabi ng Prophet Shalai Okay? Ngunit, sa mga Hudyo ay magbigay kayo ng tulong ng mga, hindi ka tulad ng musrik, wala talaga. Sa mga Hudyo, tumulong sila sa mga pampisikal. Tulad ng mga gamit, salapi para pambiling gamit, masasakyan, dahil sa digmaan, tumulong ang mga Hudyo. Mayaman kasi ang Hudyo rito sa Madina kaysa sa mga musrik. And then the Prophet Shalai said, kung nais nilang manatili, kung nais yung manatili sa Madina, ay tumugon kayo sa kasunduhan ito. Okay? Kung ayaw naman ninyo, ay umalas kayo sa lugar ng Madina, ngunit magpaalam kayo. Min nga, yun yung dito, dala yung kasunduhan, malaya kayong malis, ngunit magpaalam kayo, sabi ng Prophet Muhammad salay Salam. At ang Madina ay ginawa ng haram. Haram na, tinapit ko na nakaraan. Ginawa na itong haram, banal na lupa. Hindi na pinapahintulot ang masamang gawain, hindi na rin pinapahintulot dito ang maari niyong gawin sa labas ay gagawin sa loob. Kaya aram na ito eh. At mula ngayon, ang Madina ay banal na lupa, banal na lugar, banal na kalupaan like makasabi sabi ng Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam at dito sa panahong ito walang tax, walang jizya. Wala pa, wala pa bago pa eh, ang mga batas Duarte. That's why hindi magbabayad ng jizya ang mga ujo o mga musik. Bagkus malaya pa sila sa kanilang mga uh, palituntunin, sila pang mag-aayos ng problema nila, pagpatay sila pa mo rin, pag nagpatay sila, sila pa rin mag sa kanila. Ah, wala pa kasi masyadong batas, hindi pa talaga umababa ang mga batas na samantala, unti-unti pa lamang. Kaya ito ang pasamantalang batas na sa Madina na dapat tumugon ang lahat ng tao dito kay Prophet Muhammad sallallahu alaihi wa So ilan lamang ito sa sinabi ng Prophet Muhammad sallallahu alaihi wa at mayroon pa siya sinabi na mga iba sa mga tao doon. Alhamdulillah. In this situation, sa ginawa ng Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam na ito ay unti-unting lumunlad ang Madina. Unti-unti na rin kumakalat na ang Madina ay napalago hanggang sa nakarating sa mga Quraysh na ang mga tao sa Madina, ang mga Muslim ay umasenso o mga tambuhay nila nadagdagan ng takot nila. Sapagkat bakit? Kung noon ay wala sila takot na sa, ta takot na sila sa mga taong ito dahil ito ang mga taong ito na mga Muslim ay kinakatakutan na ng mga Quraysh wala pa silang kayamanan naglakbay ang mga ito ha. Alam nila na maaaring dumami sila, maaaring maging mapwersa sila, salakayin sila. E eh paano kung marami pa silang kayamanan? Mas madali sa kanila ang gawin nila ang pagsalakay sa maka. Kaya ito'y nakarating din sa maka na kung saan lalong pinangambahan ito at kinainggitan at kinapuotan ng mga taong na naniniraan sa maka na ng mga hindi Muslim, sila yung mga musrik. Alhamdulillah. So in this situation, naging masagana, maluwag, mapayapa ang buhay ng mga Muslim doon sa Madina. So we will stop here. Alhamdulillah pagpapatuloy natin sa susunod ang buhay na mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa alhamdulillah rabbil alamin wa salatu wa salam ala rasulillah. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta wa atubu ilayk, Assalamu alaikum warahmatullahi taala wa barakatuhu.